What's up mga kasulong? So, welcome sa aking kauna-unahang vlog dito sa channel na to. So, hindi na sa akin bago ang pag-vlog dahil nag-vlog na ako sa ibang channel. So, pero itong kauna-unahang kong vlog dito sa probinsya ng Bicol. So, subscribe nyo na lang. So, wala akong magawa dahil naka-lockdown pa naman. Maghahanap tayo ngayon ng susunggubat. So, kung tawagin dito sa Bicol is guling-guling. So, exotic, medyo exotic siya. Pero nakakain naman siya. So, papakita ko sa iyo kung paano paghanap sa gubat at kung paano ang proseso ng pagluto. So, samahan niyo ako. Pare, meron dito. Ito to. So, una, nakaisa na tayo. Nakukuha siya sa mga nakukuha siya sa mga malililim na lugar. So, kadalasan sa mga puno ng saging. So, kung saan may mga moist na lugar. Dito pa rin marami. So guys, dito medyo maanong lugar, malilim. So meron siya, ayan. Papansin nyo. Meron siyang isa. Pakita mo pa. Ayan. So ito, hindi ito kinakain isa. Ito yung kinakain. So ito yung itsura niya. So ayun. So guys, nakakaano na tayo. Nakaka-anim. So may isang maliit. So di na natin sasama para lumaki pa siya. Meron pa dito isa. Ayun. Minsan makikita mo siya sa taas ng puno kasi kinakain nila dahon. So perfect yung paghanap natin ngayon ng guling-guling kasi kanina madaling araw umulan. So nagsilabasan sila kaya marami tayong nakuha ngayon. So sa ngayon guys, nakakuha na tayo ng, sabi ko muna to, masyado matalim eh. Nakakuha na tayo ng 2, 4, 6, 8, 10, 11 na. So panigurado dadami pa to. Siguro aabot tayo ng 50 pataas kasi marami talaga. So marami dito talaga sagingan. Pagod na ako, so pwede na to. Samahan niyo ako pagluto. So guys, ito nahanap natin lahat. So marami-rami. So binilang ko siya nasa 65. Yun. Medyo marami-rami. Nice. So hugasan natin siya. Bubon. Bubon ko tawagin. Sa Bicol, balon. Gawi!
Pwede na ito pang gatong. So guys, gutom na kami. Mga isang oras pa luto na to. Oh. So, guys, nilagyan ko mainit na tubig para lumabas yung pinakagata niya. Yan ang sikreto para mas magata. Ibis na tubig ilalagay mo, dapat mas magata kung mainit na tubig. Yan. So, yun. Dahil mainit na tubig, mahirap hawakan, pero lalamig din naman yan. Yan ang purpose niya. Aray ko! Huwag ka na, pre! Siyempre, adobo sa gata ang gagawin natin. Siyempre, may gata. So, toyo. Tapos itong suka, pang ano lang natin to, pang pipiga dun sa suso. So, siyempre, mantika. Hindi to sito, mantika to. Dahon ng sili, additional seasoning. Kalamansi, para may twist. Saka, sili. Saka magic sarap, asin. Tapos ito po, ano to? Luya, dinikdik na luya, pampiga din para mawala yung langsa. So yun lang naman ingredients niya. Tsaka papaya pala. Kasulong, napakuluan na natin. So ang gagawin natin ngayon, tatanggalin natin siya sa shell. So lumabas na siya, oh. Itsura niya pag naano na. So ang gagawin natin, tatanggalin natin siyang yung parang itim, yung ipot niyan, yung mga kinain niyan dahon. Yung tatanggalin natin yan para malinis na. Tapos after noon, pipigain natin sa suka, suka na may luya para mawala yung langsa.
Additional seasoning. Ito. Guys, luto na. Food trip tayo. What's up guys? So katatapos na namin kumain. So nabusog kami. So ito, bibigyan namin kami ng isang song cover ng December Avenue. Sana magustuhan nyo. So trip lang naman to. Subscribe nyo na rin pala. Malimit kang ngiti ngayon, di ka rin naman ganyan noon. Mabunutan ng tibok ang puso mo. Kulang na ba ang mga ulam sa langit at buwan? Di ka na babalik sa lilim ng ulan. Sa bawat saglit handang masaktan, kahit di mo alam. Subukang muli at pagbigyan ang ating nakaraan, kahit di mo na alam. Yo! Dali pa rin ang mag-iiba, umaasang di ka na mawawala. Sadyang mahirap lang ngumiti ngayon, minahal kita mula noon. Ibalik na ang tibok ng puso mo. Kulang na ba ang mga ulap sa langit at buwan? Na babalik sa lilim ng ulan. Sa bawat saglit handang masaktan, kahit di mo alam. Subukang muli at pagbigyan ang ating bawat saglit handang masaktan, kahit di mo alam. Subukang muli at pagbigyan ang ating nakaraan, kahit di mo na alam. Wish exclusive, unwish, 175. 1, 2, 3. Ang awiting ito ay atid sa inyo ng Whisper. Have a happy period. At now, kintab to the max. So again guys, salamat sa panonood. Subscribe nyo na lang para sa mas marami pang video ng mga ganito, sa mga kalokohan, trip, vlog, kung saan saan, mga exotic food, mga food trip namin. Yun, thank you. Nestor Yahe!